Right, dito na kami sa Villar territory, Villar Avenue. Siguro mga 1K na lang, daang rain na. Lapit na. Nakakasing kwenta na kami oh. Dito na kami sa Daang Reyna, sa Palazzo Verde. Okay. Kita niyo yung pavilion dito. Pavilion ba yan? Simbahan. Simbahan. Sigat yan. Diyan maraming sinasakal. Kinakasal. So itong Daang Reyna Laps nasa around 3.3 kilometers isang loop nito. Woo! Okay. So ang plano daw nitong dalawa, 10 laps. What? So 33 kilometers, kaya ng 1 hour. 10 laps, 10 oras lang yun. Basta takbong 35 lang. Mga 35, pwede yan. Ikutan. Tulad yan, kung sasabay ka dyan, no? Oh no! 40 tayo, pag dyan tayo sumabay. Magwa-water break muna kami para may gasolina. Tapos saka kami babanat mamaya, kung may pambanat pa. Plus pag ako dun sa shortcut natin So water break sana kami, kaya lang hindi pa umabot sa water break to Naplatan pa. Butas kaya talaga o na lang yung pito? Na lang, tingin ko na pinch flat. Oo. Kanina ramdam ko na mama. Wala naman. Parang okay, bike check muna natin tong naplatan na to. So, yung bike niya, nga ba to? CAD 8 ba to? CAD 8 yan. CAD 8. Hindi ko alam anong year Pero meron yata 2008. Group set niya R5800. Tapos naka siya, naka oval chainring. Pati ba likod nan? Oo. Pati likod oh. Tapos yung kanyang cleats ay pang MTB to, di ba? MTB na cleats. Malaysia oh. Tapos naka submit na hub. Pang malakasan yan. Tapos yung chain niya 18 karat gold. What? Tapos meron siyang sanding na cadence and speed sensor. Pang indoor niya yan. Ang wheel set, may wheel set niya submit din. Tapos naka GP 5000 pang malakasan. Straight na 105 pala to eh. Okay. Battle cage, lightweight to. Ayan. Ayan. Ano nakita mo? Ayan. Maliit no? Kaya pang ipatch. Oo. Tapos meron siyang Maylan na cadence sensor. Nice. Tapos ito pa pala, naka siya. Tong oversized pulley mo muna to? Ikot natin. Ay, hindi kita eh. Ano yan? 17 fits. 13, 7 13. Ay hindi, 13, 15 Bali plus plus 5 watts pag meron ka niyan. What? Plus 5 watts yun. Usapan namin 30 lang, nagiging 45 dahil dito oh. Morning. Yeah. Ganda dito, mapuno. Kung nakaka5 or 6 na laps na kami, kaya gagawin namin 5 laps pa. Oh no!
tapos na kami mag-laps. Naka 20 laps kami. Eto matindi oh. 40. Ang average namin 45. Mali ang takbuhan 45 tsaka 40. Ganun. Pangarap. Uwi na kami. Hindi ka na, hindi ka. Ito nga pala yung tinatawag naming recharge ride. Ay discharge ride pala. Na-discharge yung mga lakas namin. Okay, uwi na. Okay, Ginaldo ka, okay. Basta ako, open ka na lang ako. Bahala kayo. Ibuwi na ako. Uwi na ako. Papagalitan na ako. Napag-text ka na. Hindi. Text ka muna. Hindi, okay. Init na. So 10:53 AM na. Nakaka 96.6 kilometers na ako. Nandito na ako sa loob ng village. Siguro mga 3K na lang bahay na. Okay, at least medyo maganda yung naging ruta ngayon. Nag-attempt kaming magtagaytay, kaya lang kinara kami sa boundary ng papuntang Amadeo. So nag-decide kaming magdaang Reyna. So dumaan kami ng pala-pala kanina. Oops. Uy! Nilibak pala. So dumaan kami ng pala-pala, then shortcut kami dun sa Lasal, then papuntang PUP, Dasma. Lasal, and then diretso ng Molino. Kung gusto niyo yung mga ganitong klase ng vlog, yung related to cycling, don't forget to subscribe to my YouTube, okay? And please comment, like, share. Thank you. See you again next week. Always stay safe. Bye-bye.